Hello guys! Welcome back to my channel. So it's a Saturday today people and wala akong kilay kasi dito ako sa bahay. But mamaya, aalis kami ni Daddy and Inday. Si Daddy papagupitan ko kasi para nang talagang gubat ang kanyang buhok. Ako naman, balak ko din magpagupit pero I changed my mind, baka hindi na lang. Tapos ngayon guys, dumating na yung pinakaabangan ko talaga na regalo from my company, from TDCX. So eto na yung tinatawag nila na welcome kit. Ayan oh. Mainit-init pa guys. So ang rider na nag-deliver sa akin is Padyak. So actually, minessage niya ako kagabi or tinawagan niya ako kagabi kasi marami kaming taga dito kasi na from TDCX. So, he decided na isahin na lang lahat ang i-deliver niya dito sa lugar namin. So, yun na nga, i-unbox ko na to guys para makita ninyo kung ano ang laman ng welcome kit ni TDCX. Are you ready? Are you ready? Alright. So, buksan na natin to. Hirap na magbuksan ito eh. Ayan. Tuklakin na lang natin. Okay. Noon pa sanang nagsimula ako doon guys, pinadala to. Kaso naubusan daw. Kaya they needed to procure pa another set of welcome kits. So, ayan. Okay. So, sa loob niyan, may dalawang laman. Ay, marami palang laman. First is, may TDCX na logo na bag. Paper bag. Tapos, sa loob niyan guys, merong welcome home na card. Ano pa to? Mga ek-ek lang. Ayan. Tapos, eto, may TDCX na mga stickers. Ewan ko kung saan ko ito ilalagay. Anong gamit dito? Baka ilagay ko to sa laptop ko. Ayan. And then, ito yung pinaka-highlight daw guys. Ayan. Hulaan nyo kung ano to. Tama ang hula nyo. It's a mug. Ayan. Woo! So, as you can see, unique naman ang mug nila, guys. Oh, ganyan. Parang may, paano pa? Parang may, yung holder nila. Ha? Ano talaga? Tapos, plastic lang yung ano nila. Yung straw nila. Ayan. So, may logo din. May logo din ng TDCX. Ayan. Ayan. So, buksan natin. Check natin yung loob. Ayan. Yun lang. Tapos, sabi ng anak kong lalaki, gusto niya nito. So, ibibigay ko to sa kanya. Kasi wala daw siyang mug dun sa office niya. So, I'm gonna give this to him. So, guys, kung sino man sa inyo ang gustong makakuha ng ganito, come join us. I-message nyo lang ako para mag-apply kayo sa TDCX. And masasabi ko na rin, welcome home, people. So mamaya uli guys, magbablog ako mamaya pag alis namin. Babush! Mwah!